Hello sa mga pinagpala at sa mga pagpapalain pa ng ating poong may kapal. Sa pagkakataon na ito, gusto ko pong ibahagi yung simpleng translation ko mula sa kantang English na People Trying Hard into Ilocano version. So ginawa ko po ito dahil karamihan sa mga lolas, titos dito sa Upland ay hindi gaanong nakakaintindi ng English. Kung kaya't ginawa natin itong translation para kapag naririnig nila o kaya kinakanta nila itong kanta, ay nagkakaroon sila ng idea kung anong dalang mensahe itong kanta. So this is it. I will try to sing on my own version.